So ayun mga boss, andito ko ngayon sa mga para bumili ng NMAX. Wala kang pero dong. Ko, mas maganda tong color red, yan, or black matte red. Ayun mga boss, nandito na yung mga 2020 na NMAX na sinasabi ko dati lang. Ayun, nandito na. Ay, ang sarap sakyan. Excited lang ang peg. Shit, mga boss, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5 7, 8, 9, 10, 11 to 13 Hoy, wala kang pera. sa loob ng dalawa. Ang ganda mga boss. Paano masabi? Itong matte blue. Ang ganda mga boss. Wow, Baka maka-damage ka pa. sarap mga boss. Hindi yan pagkain. Tingnan natin. Ang red maganda mga boss. Ito ba? Red. Oh! Tada! 2020. Parang ano, galit siya no? NMAX. Galit sa'yo. Galit ka NMAX. Galit sa'yo. Maganda din itong blue eh. Matte blue yun. Alam ko. Solid. Pero mas type ko yung red talaga kasi attack. Yun. First time mga boss. First time ko makita tong NMAX 2020. Grabe. Ganda. Napaka flawless yung design. May pa-flawless ka pa ang nalalaman. Dito may pocket. Dito may pocket din. Ganda. Suabe. Ganda ng DM. Kaya pala ang daming bumibili nito mga boss. Ganda. Matte black din maganda. Pero mas maganda tong blue. Saka yun, yung red. Kung ako papipiliin. Asa ka pa. Naka champ tempo ng